Nagigising na. Tayo na daw tayo. Hindi, ito namin pambawag ka pa. Ano yung pagkain? Ayaw nga tayo sa pumpa. Jess, meron ka ba yung pagkain? Kinain siguro ang araw dito. Tinapay pwede yan. Ikaw ka na pa. Kasi pinapay, wala ka na ano eh. Basain ng tubig. Against the light naman tiksik. Unti-unti lang. Buto mo. Na? Buto mo. Nakalayog na. Subukan mo na lang. Buto mo talaga. Ang laki nun eh. Wala na. Solve na siya. Ito na. Kain-kain na siya. Isa.